Gaano ba kalaki 'tong pinag-uusapan natin, ha, na hindi ka makabitiw? Siguro mga skinless, ganyan, skinless type. Skinless longganisa, maliit yun sis. Ito ba seryosong problema mo? Yes. Akala ko pa naman SPG tayo. Kapugo ko din. Kaano mo siya? Hovering. Kachenilin bumbum pa mo. 2 months ko po muna bago ko siya nalamang may jewels na. So paano mo nalaman? Inisto ko po, tsaka sa mga friend ko din po. Bakit pogi ba to kaya hindi ka makabitiw? Medyo Macho. macho, nag-gym. Nagdi-gym, may abs. May So lagi kayo nagkikita. every month po, yan. Pumapayag ka doon. Pumapayag. Hindi ko maiwasan eh. Hindi ko alam kung bakit. Baka masarap. Masarap ba? Sobrang Sobrang galing? ko po kasi. First time. First time na ano? Catch up channel. Sa kanya mo unang naibigay yung sarili mo. Yes po. Gentle po. So bago kayo may gawin, kinikiss ka muna sa cheeks, ganon. Sa paa po. Sa paa ka. Wow! Tapos, pagkakiss dun sa paa, saan na po dumediretso? Pataas. Kinikiliting niya. Sa pechay. Gaano ba kalaki itong pinag-uusapan natin, ha? Na hindi ka makabitiw? Like, bigyan mo kami ng size. Horizontal malaki, vertical malaki. Paano? Siguro mga skinless. Ganyan. Skinless type. Skinless longganisa, maliit yun sis. Hindi naman ako na tumitingin sa size. Sa performance tayo dapat bumibase. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.